Happy Sunday, everyone! Welcome to Dr. Zon TV. I'm your host, Dr. Sarah Barba Cabodil. A new day to learn and keep ourselves aware for a healthy mind and body. Health conscious ka ba, mga kasambahay? Maigi na tayo ay may pakialam sa ating mga kalusugan upang makaiwas sa mga maaaring karamdaman na lumabas sa ating pagtanda kung ating aabusuhin ng ating mga katawan habang tayo ay bata pa. Ang tanong, paano nga ba natin mapapangalagaan ang ating kalusugan in a natural and not expensive way? Let's watch this. Good morning, mga kasambahay! I'm your lifestyle specialist, Doc Lulu Marquez. Ngayong umaga, we will talk about paano nakakaapekto ang nature sa ating overall health. Tara, pag-usapan natin ito. Ano ba yung effects ng mga harmful environment on our health? Ang tanong, ano ba yung harmful environment? Pollution, okay? Meron din tinatawag na indoor pollution. Meron ding indoor pollution sa pagluluto. Okay, so be sure na meron mga exhaust. May tinatawag din electromagnetic radiation. EMR, is that harmful? Definitely. Okay, remember, yung pong radiation can penetrate your cells. And if it does that, it can produce a big, big problem. Napansin nyo ba na marami na ding bata na nagkakaroon ng ADHD? Hindi lang yun. Autism? Samantala nung unang panahon, hindi masyado. Meron pong pag-aaral that it could be because of electromagnetic radiation. So, ingat po. So, where do you get the EMR? From Wi-Fi, cell phone, laptop, tablet, pati yung mga lutuan na microwave, pwede din, hindi ba? So, how good nature affect our health? Simple lang. Alam niyo po, meron po tinatawag na longevity villages. Ibig sabihin, may mga tao po doon na nabubuhay hanggang 100 years old. Saan po yun? Sa China, specifically sa Bama Village. England, meron din. Italy, yes. Pakistan, Costa Rica, Okinawa, Japan. Yung Bama, China. Bakit? Bakit mahabang buhay ng mga tao dyan? Isipin mo yung air, okay? Walang pollution, okay? Nasa bundok yan eh. Panay maraming malilinis sa tubig. Walang marumi. Okay? And ang mga nakatira doon, grounded. What do you mean? Hindi sila naka-condominium. Lower na nakatira ka sa ground, the better for you. Totoo po yan. Yung water, sa Bama Village, ano naman? Yung Bama, alam mo doon, may tubig po silang iniinom na rich in hydrogen electrons. Totoo po yun. Antioxidant po siya. Wala pong binibenta doon, yun po ang natural na tubig nila, may antioxidants dahil mataas ang hydrogen electrons. Sobrang linis, alkaline pa yun, di ba? And of course, pag-maintain mo having a good nature, then habang buhay natin, believe in longevity, you have to eat right, no? Huwag yung kain lang kain ng kung ano-ano lang, iwan sa mga mataas ang preservative, processed food, maalat, matamis, mamantika, no, yan. Wala yan dun sa mga longevity villages. They eat lots of prutas at gulay. Hindi ba? They drink lots of water. They don't actually need yung mga vitamins sa naka-capsule, minerals sa naka-capsule. No, everything is so natural. Everything is so organic. Kung meron kang bahay na, yeah, grounded ka lang, better. And if you have the chance to go to the beach, tanggalin ang tsinelas, sapatos, maglakad po ng tapak-tapak para bumalik po yung, di ba, pag nagbakasyon tayo, may feeling na nag-beach ka, pagbalik mo sa opisina, I feel good. Negative ions po yun. Negative ions are very good. Sana ay marami kayo natutunan sa episode natin today. And for more natural tips, please follow me on my social accounts, Maria Lourdes Marquez or Doc Lulu Marquez sa YouTube, Instagram, Facebook, and TikTok. Because natural is beautiful only here at Naturally Yours. Maraming salamat po! It's a pleasure to know this kind of topic.
Kaya mga kasambahay, huwag po sayangin ang mga ganitong opportunity na malaman natin ito dahil tayo rin naman ang makikinabang nito para mas maging healthy po tayo. Moving forward mga kasambahay, syempre hindi ko pwedeng kalimutan na imbitahan kayo na i-follow and i-subscribe ang aming mga social media accounts. Please like and follow our Facebook page at www.facebook.com/doctorsontv and like and subscribe to our YouTube channel. Just type www.youtube.com/atyntvnewsandrescue and you can actually send us questions and comments po sa mga pages na yan. Naku, kaya after liking and subscribing, i-share nyo na din po sa inyong mga friends and family. Abangan ninyo mga kasambahay ang ating guest mamaya from Makati Medical Center. Naku, kaya huwag nyo pong ililipat ng channel. Doctors on TV, we'll be right back. Welcome back mga kasambahay! Isa po sa mga kadalasang sakit na napagkakamalian dahil sa kakulangan ng public awareness at impormasyon ay ang sakit na epilepsy. And for us to be aware and informed sa ganitong uri ng kondisyon, isa pong eksperto ang ating makakapanayam ukol dito. Naku, pero bago po yan, gaano nga po ba karaming tao sa buong mundo ang may epilepsy? Panoorin po natin ito. Ang epilepsy ay isang uri ng sakit na ang pangunahing apektado ay ang ating mga utak. At ayon sa datos ng World Health Organization, tinatayang nasa 50 milyong tao sa buong mundo ang mayroong epilepsy, kaya itinuturing ito na isa sa mga pinakakaraniwang sakit sa utak. At nakakalungkot isipin na halos 80% ng mga taong may epilepsy ay naninirahan sa mga mahihirap na bansa. Bagay na nagiging hadlang kung bakit marami sa mga mahihirap na taong may epilepsy ay hindi nabibigyan ng tamang gamutan. Dagdag pa nito, sa maraming bahagi ng mundo, ang mga taong may epilepsy at ang kanilang pamilya ay nakakaranas ng diskriminasyon at kahihiyan. Despite our modern age, marami pa rin po sa atin ang kulang sa impormasyon ukol sa sakit na epilepsy. Kaya nga naman, we are here to fill this knowledge gap. At upang mas maintindihan pa natin ang sakit na epilepsy, introducing our distinguished guest for today's enlightening discussion on the fascinating world of neuroscience. She has a passion for understanding the complex interplay between neurons and behavior. So without further ado, let's welcome Dr. Grace Kathleen Serrano, a neurologist from Makati Medical Center. Good morning, Dr. Grace. Welcome to Doctors on TV. Good morning, Dr. Sarah, and good morning sa ating mga kasambahay. Yeah, thank you, Doctora. No, it's maraming alam natin medyo common din ang epilepsy, di ba? But before we proceed, you know, to know more about this, Dr. Grace, pwede niyo po bang ipaliwanag sa ating mga viewers ano nga ba ang epilepsy? So, ang epilepsy po ay isang sakit kung saan meron po tayong predisposition na magkaroon ng paulit-ulit na seizures, no? Alam naman po natin yung kung ano yung seizures. Bali, yung seizures po ay nagkakaroon po ng abnormal na electrical activity sa brain. At because of that, nagkakaroon tayo ng iba't ibang manifestations. Yung isang pinaka-common na nalaman po natin is yung nanginginig yung buong katawan, walang malay. Pero marami po siyang iba pang pwedeng manifestations. I see. Okay, so you mentioned about yung nanginginig. Okay, nagsishake. Pero ano pa ho yung mga ibang signs and symptoms na namamanifest ng isang bata during an attack of an epilepsy? Okay, so yung mga seizure attacks po, pwede siyang yon, yung isa, yung binitawag natin na parang bilateral or generalized tonic-clonic seizures, yung buong katawan nanginginig. Meron din po kasi tayo ng mga pwedeng nagbablanko lang sila. So parang nakablanko lang mabilis, tapos after a few seconds, babalik na. Meron po naman na pwedeng mas mahaba po yung mga ganung episodes na nagbablanko sila. Meron silang associated na nararamdaman na kakaibang sensations sa tiyan or may naaamoy na kakaiba. Pwede rin po minsan na may nakikita or nararamdaman, like minsan yung mga deja vu feeling, meron pong ibang seizures na nagsastart as that. So actually, there's a wide variety of manifestations, okay? Pero pagka may seizures, okay po, how long usually ito naglalast? Usually, self-limited po sila, tumitigil mag-isa. So dapat less than 5 minutes po. Pero ang usual duration niya, mga 1 to 2 minutes lang po. Okay, and what are the major types of epilepsy? Hindi po kaya nagsiseizure po tayo ay epilepsy na. Pag yung mismong epilepsy po,
may risk na tayong paulit-ulit magkaroon ng seizures. Yung mga klase ng epilepsy, marami po, depende sa edad at saka kung ano po yung mga possible causes, no? Pero generally, dinidivide po natin sila dun sa generalized, yun po yung buong brain yung involved kapag nagkakaroon ng seizure yung patient, or focal, ibig sabihin po nag-umpisa yung seizure sa isang maliit na part ng brain tapos nagsispread po, pwedeng mag-spread sa ibang parts. I see, pero okay, you mentioned about kung kunyari buong part ng brain o kaya kung focal part lang, pero ang manifestation sa katawan, buo yun nagsiseizure. So, depende po. Yung generalized seizure po, marami rin siyang klase, no? Yung isa po doon, yung generalized tonic-clonic na nanginginig buong katawan, meron pong iba na tonic lang, tumitigas lang. Merong iba na tinatawag na atonic seizures, babagsak lang sila, mabilis lang, ganyan. Meron ding parang myoclonic na generalized myoclonic seizures, isang jerk lang, ganyan. Samantala naman pa, yung mga focal seizures, pwede po silang mag-progress na maging buong katawan, pero usually, nagsastart sila sa isang area lang. So, depende po sa area ng brain involved. So, halimbawa po, kung yung part ng brain na nagko-control sa kalahati ng katawan, pwedeng mag-start yung seizure na ito lang muna yung nag-shake bago maging buong katawan. Pag po dun sa temporal lobe, dito natin, dun po nagkakaroon ng parang may sensation ng deja vu, yung katulad ng sinabi ko kanina, or parang may tumataas na feeling mula sa chan. So, depende po anong part ng brain yung involved. Tapos, pwede po silang mag-extend na mag-involve yung buong part. At that point, nagiging buong katawan na po yung nag-shake. I see. So, kaya kasi tinatanong, di ba minsan sa ibang mga sakit, pagka magkakaiba ng type, sometimes nag-iiba yung management. Ano? Though, dadako tayo mamaya sa treatment, okay? Pero dito ba sa epilepsy, usually isang klase din ng ano, ang management? Or ganun, katulad ng sinabi ko, katulad ng mga ibang medical conditions, nag-iiba, depende sa type. Nag-iiba po, depende sa iba. Ay, bale, yan ay pag-uusapan natin ng mas detalye. Okay, miya-miya lamang. Pero doktora, ano ba yung mga causes o mga sanhi? Bakit nagkaka-epilepsy ang isang tao? Okay, so marami pong possible na causes ng mismong epilepsy. No? Pwede pong structural. Meron tayong part ng brain, abnormal na part ng brain, pwede pong mula pa pagkabata, like yung congenital po siya, or pwedeng na-develop natin later, like pag nagkakaroon po ng meron pong tumor na pwedeng mag-cause ng epilepsy. Minsan po, ang stroke ay pwedeng mag-cause ng epilepsy, no? So, isa pong possible yung structural. Minsan po, may mga metabolic abnormalities na pwede rin pong mag-cause ng epilepsy. Meron pong mga genetic na causes din minsan ng epilepsy, or minsan magkasama po sila. Meron din po mga times na idiopathic talaga siya, na parang wala pang nalalaman na definite na dahilan. Bakit that particular person nagkaroon ng epilepsy? How about special concerns? Like for example, sa mga kababayan, may special concern ba pagka ano, may epilepsy? Okay, so opo, meron talaga for women kasi syempre yung mga babae, no, sila yung nag-eventually nagdadalang tao, no, nanganganak, nagkakababy. So, meron po tayong mga concerns in terms of treatment din, no? For example, may pinipili tayong gamot na kapag sa mga babae hindi natin sila binibigay kasi mas mataas yung risk for malformation sa baby nila. Tapos isa pang consideration with women is sometimes yung epilepsy na apektuhan ng menstrual cycles natin. So minsan mas dumadami yung seizures during the time ng period or around the period, no? So yun yung mga pwedeng mga special considerations. Pag gumagamit din ng mga contraception, may mga gamot tayo minsan na nag-interact doon. So yun yung isa pang special consideration for women na may epilepsy. I see. And usually ano po yung mga triggers, okay, ng epileptic seizure? Ilan sa mga pwede pong triggers ay una, pag nakamiss po tayo ng gamot. So, halimbawa, nakamiss ng gamot, for, pwede pong the day before, the day after, or even a few days after, saka mag-manifest yung seizure, no? Okay, doktora, wait. Hold ko lang, no? So, basically, sabi niyo, pag nakamiss out ng gamot, so, usually, talaga bang lifelong ba yan? Or may certain duration of time na dapat hindi mo ihihinto? So, depende po siya sa klase rin ng epilepsy, no? Pag-uusapan niyo po yun ng doktor, ano klase ng epilepsy and how long expected na mag-take po ng medications. Pero marami pong cases kasi ng epilepsy na kailangan pong pangmatagalan talaga natin iniinom yung gamot natin. I see. And going back to my previous question, na yung mga triggers, okay? So, maliban po sa pag-miss ng medications, pwede rin po pag nagpupuyat, no? Isa po yan sa usual common na trigger ng seizure sa mga pasyenteng may epilepsy. Tapos po yung alcohol. So, yung alcohol po kasi pwede siyang mag-interact with our medications, na bumaba yung level ng medications natin, or the alcohol, pag miinom tayo ng alak, hindi tayo natutulog ng mabuti, di ba? Kasi nakikipag-party. So, parang nag-combine sila as pwedeng trigger ng seizures. Tapos minsan yung withdrawal po from the alcohol can also cause seizures. Pag meron po tayong sakit, tapos because of that sakit, nagkakaroon tayo ng mga imbalance sa electrolytes natin, yung mga ganyan, pwede rin pong mag-trigger ng seizures. I see. And can epilepsy be fatal? Nakakamatay ba ito?
So, syempre po kung tayo ay mag-seizure sa isang lugar na delikado. Like halimbawa, nasa taas po tayo, nag-climb tayo sa bubong, tapos nag-seizure tayo doon, nahulog tayo, di ba? In that sense, pwede po siyang maging delikado, no? Okay, lumalangoy tayo, tapos nag-seizure tayo, pwede po tayong malunod, di ba? Pero maliban po doon, meron po tayong tinatawag na sudden death in epilepsy. Ito po yung mga pasyente, usually nangyayari siya sa mga pasyente na hindi kontrolado yung seizures. Tapos, wala pong definite na nakikitang dahilan. Kung natutulog lang sila sa kama, tapos biglang wala na. So, but is that common? Hindi siya common. Rare naman siya nangyayari. Pero yun nga po, ang pinaka isang major risk factor for it po is if uncontrolled yung seizures. So yung mga pasyente na patuloy na, ulit-ulit na nag-seizures pa rin kahit na nakagamot na sila or lalo na kung hindi pa sila nakagamot. I see. Pero yung bang mga person diagnosed with epilepsy can still live a normal life? Yes po. So yan po yung ating goal. Sa lahat ng pasyente natin with epilepsy is to get them to state na as normal as possible, no? So, yung meron po kasi tayong mga pasyente may epilepsy na meron talagang developmental delay, so meron po silang limitations because of that. Pero marami po tayong pasyente na apart from the seizures, very pwedeng active talaga yung life nila. So, as long as we can control the seizures, pwede po talagang ma-maximize nila yung kanilang mga capabilities and activity. I see. So, mentioning about activities, no? If someone has epilepsy, can he or she still drive? Ayan. So, yan po medyo tricky subject, no? Kasi syempre po, ang driving poses, kung mag-seizure tayo habang nag-drive, it poses a threat to us and to passengers. Kasi passengers mo and yung mga nakaka-encounter sa road, diba? So, dangerous po, no? So, usually po, kailangan may certain number of years na pong controlled yung seizures before we say na bigyan sila ng clearance for driving. At present po, the Philippine League Against Epilepsy is trying to come up with guidelines in terms of kailan natin masabi na, baka pwede nang mag-drive yung patient natin with epilepsy. Pero definitely po, we discourage yung mga commercial driving, no? Yung mga nagda-drive ng bus, nagda-drive yung ganun. Kasi mas maraming tao pwede pong ma-at-risk pag... How about engagement in sports? Okay, so in sports po, yes, patients with epilepsy can engage with sports. Kasi ano naman po yan, no? It's actually good then for your health, di ba? Mm-hmm. Sometimes we try to say lang avoid contact sports, pero meron din po yung patients with epilepsy who do football, yung mga ganyan, no? So yun lang is more for safety. Halimbawa po, swimming, di ba? We're not saying na patients with epilepsy cannot swim. Pwede silang mag-swim. Ang recommendation lang po namin is merong kasama na marunong lumangoy, marunong... And at the same time, knowledgeable of the condition ng pasyente. Yes. Okay, so parang at least may extra attention na ibibigay. Just so mabigyan ng tulong kaagad ang pasyente. Okay, so doktora, ito dumako naman tayo sa diagnostic measures. Okay, so how do you diagnose epilepsy? Okay. So epilepsy po clinical diagnosis po siya mostly, no? So when we say clinical, so basically history. Yes. Okay, so yun. So not so much of yun sa mga blood tests, ganyan. So a lot of it is in the history po. Pero sometimes we do additional na mga tests to help us with the diagnosis. The main one po is EEG, yung electroencephalogram. Para po siyang brainwave test. Parang katulad nung sa ECG natin, pero sa brain siya ginagawa. ECG sa heart, yung electrocardiogram. Yes. And then here, yung activity ng brain. Yes, natin. Opo. Okay, and then proceed. So, yun pong EEG sometimes can give us a clue kung saan ang kung anong klase ng epilepsy meron yung patient, no? So, it's a very good supplement po dun sa history and PE natin. Tapos a lot of times po we order din imaging studies ng brain katulad po ng MRI. Mas naglilin po kami towards MRI at kaysa CT scan kasi mas marami pong information sa MRI para makita if may structural lesion. Yun po yung sinasabi natin na kung meron bang something sa brain na nagko-cause po ng seizures natin. I see. Okay. So you mentioned kanina about EEG and then yung activity ng brain. Okay. When is it more ideal to conduct EEG? Okay. So dapat ba yan during the time of seizure or not necessarily? So, highest yield po siya. So, pinakamalaking chance may makuha tayong abnormalities if nagawa natin yung EEG within 24 hours po ng seizure. Mm-hmm. Pero kahit naman po, na-miss na yung period na yun, minsan dumadating yung pasyente. Kasi di ba yung mentioned kanina na usually parang mga hanggang 2 minutes, ganyan. Uh-oh. Okay, so before that time pa, baka nga hindi pa siya nakita ng kasama niya sa bahay na nagsiseizure. Wala, tapos bago pa madala, you know. Uh-oh. So, yun. Okay, that's why I ask. Kasi I'm sure yung ating mga viewers, sabi niya, ay, naku, kailan kaya papagawa yan? So, ano yung perfect timing po, as much as possible? As close to the seizure as possible po. Best within the first 24 hours. Pero kung hindi talaga kaya, kahit po in between seizure episodes siya,
minsan may makikita pa rin tayo sa EEG na magbibigay sa atin ng clue para ma-confirm po yung diagnosis na. I see. Okay, so you mentioned about yung neurological exam. Tapos, sa blood test, wala ba masyado? Sa blood test po, kasi pwede pong mag-cause ng seizures minsan kung mababa yung mga electrolytes natin. Mm-hmm. Mababa yung sodium, o kaya po masyadong mataas o masyadong mababa yung sugar, yung mga ganyan. So, yung pwede po natin yun i-take din ng mga blood test. Tapos minsan po may mga blood test tayong tinitake more to see kung ano po yung para makatulong sa atin pumili ng gamot. Chine-check natin yung kung kamusta ba yung liver ng patient, yung kidneys ng patient natin. Sometimes may mga blood test din po na related if we're considering na metabolic po yung reason. Mm-hmm. So kung may metabolic disorder yung patient or genetic, mukhang genetic yung issue, may additional tests pa po na pwedeng i-order. Ah, okay. So you're open to ano? So I mean, genetic testing would help as well if ever. Yes po. Although medyo limited pa lang po yung available sa atin sa ngayon. That's something that we can also ask. I see, but I do not know if you have like the data about yung genetic predisposition. Marami ba talaga na may genetic factor or is this really predominantly multifactorial? Meron din po talagang mga genetic, pero hindi po ibig sabihin na genetic is namamana. No? Marami mm-hmm. po dyan na parang sporadic lang na meron po nagkakaroon ng nung particular gene na yon kahit wala yung mga parents, ganyan. Uh-huh. No? So, hindi po siya always necessarily ibig sabihin nun ay namamana na. Nasa family history? Opo. Although usually, ang ginagawan po natin ng genetic tests din is yung may merong family history of seizures, no? Para mas mataas din po yung magiging yield ng genetic test. So basically, hindi naman pala dapat matakot kasi minsan, kunyari, yung isang pasyente, di ba, parang pwede naman siyang mabuhay normally. Okay, so makapagkaroon ng sarili niyang pamilya. Minsan kasi, lalo na sa mga parents, di ba, nagkakaroon sila ng fear na, naku, baka maipass on ko sa anak ko. So wala naman palang ganong fear. Opo, very rare lang po yung mga ganong klase ng kaso. So more often, hindi po siya ganon. I see. Nako, ang dami ko natututunan sa'yo, Doktor. I'm sure mga viewers din natin. Nako, pero mga kasambahay, marami pa po tayong aabangan. No? Kaya huwag niyo pong ililipat ang channel. Doctors on TV, we'll be right back. Para pa rin sa pagpapatuloy ng ating talakayan, still here with us is Dr. Grace Kathleen Gerano, a neurologist from Makati Medical Center. Okay, and for that, Dr. Grace, once diagnosed po ng epilepsy, ano po yung mga dapat gawin kaagad ng pasyente? In terms of like, once umbigyan po tayo ng diagnosis, syempre meron po mga test din na pinapagawa. So, pag ipagawa po natin sila, pag meron na po tayong medications na prescribe sa atin, make sure po natin na inumin natin siya regularly at saka susunin po kung ano po yung mga advice sa atin ng ating doktor. I see. And ano po yung mga treatment options para sa pasyente? So, usually naman po, gamot po yung binibigay natin, no? Sa ating mga pasyente with epilepsy, marami po tayong options ng gamot. Depende po siya sa kung anong klase ng epilepsy meron tayo. Tapos, kinoconsider din po ng mga doktor kung meron tayong ibang mga sakit kasi syempre nakaka-apekto po yun sa gamot. Kung babae or lalaki, meron din po yung consideration tungkol doon. Minsan po may mga tests na ginagawa to make sure na wala po tayong ibang mga sakit na pwedeng maka-apekto dun sa gamot natin. Is there a way, doktora, para malesan po yung seizure attacks? Okay. Yung main ways po talaga will be yun. Yung take medications regularly, matulog po tayo ng kompleto, no? Tapos iwasan po yung alak. Yan po yung mga main natin na ways to prevent na magulit-ulit yung mga seizures. How about sa diet? Meron bang need iwasan? Wala po tayong generally pinapa-avoid sa mga patients natin with seizures. No? Lagi po akong tinatanong tungkol sa kape. Hindi naman, wala po naman tayong definite na parang studies na nagsasabi na nabawal yung kape. Pero what we advise po is, syempre, in moderation po lahat. I see. How about yung mga, di ba sabi nila, yung mga kumikinang nailaw, ganyan. Is it true na that can trigger an attack? So may specific na mga tao lang pong may epilepsy na merong, na, tinatawag natin silang photosensitive. So sila po yung mga pwede pong magkaroon ng atake pag meron pong mga flashing lights. So tinetest po natin yan kapag po tayo ay nag-EEG, meron pong part doon na may flashing lights talaga, tapos makikita po if parang possible siyang mag-trigger ng seizures. Pero dun sa mga pasyente yun po na photosensitive sila, iwasan po dapat yung mga flashing lights. I see. And doktora, yung kunyari yung mga pasyente na during the course of treatment, okay, meron ba mga circumstances na, you know, other health conditions might occur during that period? So, syempre po, kasi marami po tayong pasyente na pwede pong long term nag-iinom ng mga gamot, no? So nagkakaroon po sila ng mga additional na sakit during that time. Usually po ina-adjust din natin yung mga medications nila depending on that. And usually ano po yung mga recommended medications? I mean kahit yung mga group of meds lang po.
you know, in managing patients with epilepsy. Medyo technical po yung mga terms nila kasi ang pag ano po namin sa gamot sa epilepsy ay depende kung ano po yung mechanism of action niya sa brain, no? So may iba-iba po silang grupo, tapos po usually ang ginagawa natin kung hindi kaya ng isang gamot, pwedeng i-pair natin yung kabilang gamot na iba yung mechanism of action para magkatulong sila. So, para magkaroon ng synergy, ganyan, yes, na effect. Okay. Magtutulungan, okay? Yes. Para, so para mas effective dun sa pasyente. Saka para hindi rin magpatong yung side effects nila. Pero kung halimbawa po, effective sa kanilang isang klase ng gamot, tapos for some reason, hindi na nila pwede i-take yung original medication nila, kung papalitan po natin, usually pinipili natin dun sa mga mag-anak niya na gamot kasi alam natin effective sa kanya yung ganoong gamot. Like, halimbawa po, sodium channel blockers, mga ganyan. I see. And you mentioned about side effects. What are the most common ones? Kapag kasi, syempre, di ba, pang matagalan din ang epilepsy, okay? So, syempre, meaning, these patients would be under anti-epileptic drugs for long also. So, usually, sa nakafocus yung mga ano, side effects, most commonly. Opo. So, depende rin po siya sa klase ng drug, yung mga ating side effects. So, yung sodium channel blockers po, nandun po yung mga lumang gamot natin, tulad ng phenytoin, carbamazepine. Usually po, nandun po yung hilo, usually yung main. Minsan po, pwedeng konting gastric upset. Pag masyadong mataas po yung dose, pwede nga po na may konting imbalance, yung mga ganyan. Yun po yung common. Most of our medications din po nakaka-antok, no? Pero usually po, after a while, mas panasanay na sila, nawawala rin po yung epekto na yun. Usually po naman, depende sa gamot, ina-explain sa inyo ng inyong doktor kung ano po yung mga possible side effects na pwede nyong i-expect. Meron pong mga ibang gamot na kailangan ng long-term monitoring or additional supplements kasi yung mga lumang gamot po natin, like halimbawa carbamazepine, pwede pong magkaroon ng epekto in terms of bone health, pwede tayong maging mas at risk for osteoporosis, for example. So, minsan po nagbibigay po ang mga doktor natin ng vitamin D at calcium supplements para po maiwasan yung side effect na yun. I see. And in the event that the patient misses his or her dose, okay, of yung anti-epileptic drug niya, paano dapat hinahandle? Kasi di ba minsan may mga ibang gamot, not necessarily with epilepsy, but minsan may perception yung mga tanong, kung nakalimutan kong inumin ngayon, dodoblehin ko or ganyan. So, I mean, what's your advice sa ating mga viewers kapag gano'n, na-miss out nila yung anti-epileptic drug? So, usually po, what we ask you to do is, as soon as you remember, you take it, no? So, kung halimbawa po, mga few hours pa lang naman yung nakalipas, i-take nyo po. Pero kung halimbawa sobrang lapit na po dun sa next dose, yung bali yung next dose na po yung i-take natin. I see. Okay. So para at least anong iniiwasan? Meron din bang parang risk of mga resistance here or wala naman? Yun lang is parang baka lang kasi increased side effects kung masyado pong mataas minsan yung doses. Pero po wala pong mga in terms of resistance na issue naman. I see. Kanina po na-mention niyo yung effect ng alcohol okay sa isang pasyente, okay, so which can be a trigger, okay, so for an attack. Now, kapag naka-anti-epileptic drug ba, talagang hindi po pwede nang sabayan ng alcohol? Kasi I'm sure di ba minsan merong mga individuals na yung kumbaga nasanay sila, naging habit nila, ipipilit din talaga. So, well, at least magbigay na rin tayo ng advice, no, para at least alam nila kung paano nila i-manage. So we strongly discourage po alcohol consumption. Lalo na po may yung mga mas older medications natin, mas may interaction po. Pero with any of the seizure medications, we strongly discourage patients from drinking alcohol. Oh, ayan, bawal na. Kailangan makinig tayo kay Doc. Okay. And of course, speaking of makinig, no, how often, I mean, what should be the interval of the visit of an epileptic patient to her or to his neurologist, okay? So para at least mas regulated yung mga gamot, ganyan. And of course, the medical advice and medical reminders. Opo. So depende po siya in terms of how well na po controlled yung seizures natin. Usually po, kung sa umpisa, lalo na kung hindi pa well controlled yung seizures natin, mas madalas po. Pwede pong yung depende po, no? Pwedeng every 2 weeks, every month, ganyan. Mm-hmm. Pero once controlled na po yung seizures, nagiging mas madalang na po. Minsan every 6 months, minsan yearly na lang po yung follow-up, no? Mm-hmm. So it really depends a lot on seizure control, kung gano'ng kadalas po natin kailangan. But if in the event na for that certain period of time, wala talagang seizure, so it's okay lang din na parang medyo natatagalan or parang syempre, di ba, usually maganda din kasi na ang visit natin sa doctors natin, parang yung mga well check-up lang, di ba? Hindi dahil meron na tayo hinahabol. So, in this case, epilepsy, usually parang mga once a year po. Once a year sana, yun ang matagal, pag-controlled na. Sa mga tao pong nakakaramdam ng malalang seizures, umaabot pa po ba sila sa mga surgical intervention or hindi naman?
So, pwede po, no? Around siguro mga 30% po ng patients may possibility na kahit dalawa or more na po yung mga gamot nila, nagkakaroon pa rin sila ng seizures. So, yung mga patients po na yun, ina-evaluate kung pwede po ba sila for epilepsy surgery. Marami po klase ng parang surgical options, no? Yung isa po na mas malaki po yung chance na mawala yung seizures ng patient is resective surgery. So, hanapin po yung saang area ng brain ang gagaling yung seizures, tapos tatanggalin po yung area na yon. Pero may iba pa pong options, katulad po ng vagal nerve stimulation or deep brain stimulation at saka responsive nerve stimulation. Yun naman po, hindi nila completely tinatanggal yung seizures pero nababawasan po yung dami ng seizures na meron yung pasyente. I see. Okay, so meron naman pala talaga. Mas, parang feeling ko kung kunyari kaanak ako, parang mas ano, for me ha, I mean sa akin lang, parang mas okay yung ano, ang non-surgical. Kasi surgical kasi, di ba, hindi ba parang if you try to weigh the pros and cons, so parang hindi ba parang mas, kunyari, yung need, okay, or yung parang indication para mas surgery yung pasyente versus dun sa parang risk na nang iba, alam naman natin pagka brain surgery kung anong mga nangyayari. So, anong take mo doon, Doktora? So, actually po kasi, marami actually din benefits po yung brain surgery, particularly kung kaya pong tanggalin mismo yung area ng brain involved. No? Very safe naman po. Pinipili po yung mga pasyente kung sino po yung pinaka-best na mag-benefit from that. Meron po kaming mga pasyente, lalo na kasi sa Canada po ako nag-train, very open po sila sa epilepsy surgery doon. Meron po mga pasyente talaga na parang super the last nilang nagsi-seizure, after ng surgery, wala na silang seizures. Tapos mas madali silang nakakabalik sa mas regular na life, di ba? Nakakabalik ng mag-drive after a while kasi nasa-stop yung seizures nila, no? So, may mga ganun po kasi na mga ano talaga success stories na very encouraging na kung tama po yung pagpili natin ng mga pasyente for epilepsy surgery, malaking tulong din po. So, it's really basically it's like worth taking the risk naman. Yes po. So, it's a discussion naman with your doctors in terms of kung kayo po ba yung magbe-benefit or not from surgery. So, as you mentioned earlier, okay, the different kinds of therapies then, Doctora, you mentioned about vagus nerve stimulation, okay? So, I mean, can you explain that further? At saka yung dalawa pa yung deep brain stimulation, saka yung isa yung responsive neurostimulation. For some time, naging available po yung VNS dito, pero sa ngayon wala, pero we're trying to bring it back. Pero yung VNS po is actually, para po siyang may pacemaker ka, pero nakakabit po siya sa isang nerve natin dito sa leeg. So, hindi po binubuksan yung brain. Kasi usually, trigger po natin, ang isang marker natin na nagsiseizure yung patient, pumibilis yung heart rate. No? So, pwede po yung ibang VNS na sense po yun, tapos nabibigay po siya ng impulse para mag-stop yung seizures. Apart from that, meron siya siyang regular impulses na binibigay na nakakatulong pong ma-lessen yung number of seizures ng pasyente natin. Yung DBS naman po, yun po, ginagawa po actually sa atin yung DBS for mga movement disorders, Parkinson's, mga ganyan, no, to lessen that. Pero isa pong indication din niya is epilepsy. So, pero yun po, meron po tayo talaga nagiging butas sa brain kasi may pinapasok pong parang stimulator doon po sa certain part ng brain. Tapos po, ganun din, meron din siyang impulses na binibigay to help control the seizures. Yung responsive na nerve stimulation naman po, neurostimulation, yun naman po ay imamap muna kung saan nagagaling yung seizures. Tapos dun sa area po na yun mismo nilalagay yung stimulator, nire-record niya mismo yung EEG din ng patient. So nalalaman niya kung gaano kadalas nagsiseizure yung patient. Tapos meron din siyang additional stimulation binibigay based on kung ano po yung data na nakukuha niya. No? So nami-minimize talaga yung mga attacks? Yes po. So most of the time po, nami-minimize po yung mga attacks. So ito pong mga pasyenteng binibigyan natin ng ganitong mga surgical na procedures ay yung mga pasyente po na ang dami nilang gamot pero nag-seizure pa rin sila, lalo na kung risky yung mga seizure nila na bumabagsak sila, nagkakaroon silang injury from it, para po mabawasan po yung mga seizures na yun. Ay, si kamusta? May kamahalan naman ba yan? Or kaya or worth na talagang dahil mas controlled ang ano ang attack, so basically parang worth talaga na magkaroon ng kahit ang bawat isang epileptic patient. So yung mismong resective na surgery po, yung pagtatanggalin po yung part ng brain na nagco-cause ng seizures, ang medyo mas magastos po sa kanya is yung workup lang po before the surgery, no? Mm-hmm. Pero yung mismong surgery is katulad po nung ibang surgeries, no? Kasi parang bawa nagtanggal tayong tumor, ganyan. Pero about the other measures? Opo, yung ibang measures po, medyo mas may kamahalan po yun syempre kasi may device po tayong nilalagay at kailangang i-monitor, no? I see, okay. And ito, Doc, meron tayong nabasa na article, no? Is ketogenic diet helpful, okay, in treating epileptic seizures?
So, dun po sa mga cases natin ng intractable epilepsy, we do recommend ketogenic diet. Kasi bakit po, may mga studies na po tayo na nakakatulong siyang bawasan din yung mga seizures ng mga pasyente. Pero medyo mahirap po siyang i-maintain kasi hindi lang siya basta dadamihan mo yung protein mo or dadamitan mo yung fat mo. May specific po siya talaga na parameters na kailangan sundin in terms of how much calories ka lang, how much fat, ganyan, how much protein para po siya maging effective. Okay, naku doktora, dami-dami, hitik na hitik yung shinare mo sa aming lahat about epilepsy, no? So do you have any final words para sa ating mga viewers and you might want to invite them also to visit you here at Makati Medical Center? Good morning po ulit mga kasangbahay. So ang message lang po natin sa mga pasyente natin na may epilepsy ay pwede pa po tayong mag lead ng normal life, no? Yan po ang goal natin bilang doktor para po sa inyo. So, kung meron po kayong kakilala, meron po kayong mga, kung kayo mismo, feeling niyo meron kayong seizures, pumunta po kayo agad sa doktor para ma-diagnose natin at mabigyan po kayo ng gamot para doon. Marami pong neurologist sa Makati Medical Center na would be very willing to help out. Thank you. I see. Thank you very much once again, Dr. Grace Kathleen Serrano, a neurologist from Makati Medical Center. And we hope, mga kasambahay, ay marami po kayo natutunan sa ating mga tinalakay kanina. Nako, pero hindi pa po nagtatapos dyan. Let's just pause for a short break. Doctors on TV, we'll be right back. Welcome back again, mga kasambahay! Kaugnay pa rin po sa ating talakayan. Alam niyo ba, mga kasambahay, na maaari rin magkaroon ng epilepsy ang mga sanggol? Ang kondisyong ito ay tinatawag na infantile onset epilepsy. For the details, let's watch this. Maituturing na isang disability ang pagkakaroon ng epilepsy at nakakaapekto ito hindi lamang sa mga matatanda kundi pati sa mga bata. Paano nga ba natin malalaman kung ang nararanasan ng ating mga anak ay simptomas na pala ng epilepsy? At ano ang pwede nating gawin? Let's talk about it in this episode. Ang epilepsy ay isang brain condition kung saan ang bata ay nagkukumbulsyon. Ito ay isa sa mga common disorders of the nervous system. Ang utak ng isang tao ay may mga nerve cells na nag-uusap sa pamamagitan ng mga electrical signals. Ang kumbulsyon ay nangyayari if one or more of the parts of the brain ay nagkakaroon ng abnormal electrical signals. Ang seizure or kumbulsyon ay nangyayari anytime na may interruption sa mga koneksyon sa mga nerve cells. Ang common causes ng seizure sa mga bata ay imbalance of nerve signaling brain chemicals or yung neurotransmitters, brain tumor, stroke o kaya naman brain damage from an illness or dahil sa injury. Kung ang bata ay may 2 or more seizure na hindi matukoy ang dahilan, ito ay tinatawag na epilepsy. Ano nga ba ang mga signs and symptoms ng epilepsy sa mga bata? Ang signs and symptoms ng seizure ay depende sa klase at cause. Some of the symptoms would include staring or yung natutulala, jerking movements of the arms and legs, stiffening of the body or yung naninigas ang katawan, loss of consciousness or biglang hinihimatay, breathing problems or paghinto ng paghinga, loss of bowel or bladder control, falling suddenly for no apparent reason, especially when associated with loss of consciousness, not responding to noise or words for brief periods, appearing confused or yung aligaga or parang hindi makausap ng maayos, nodding yung head rhythmically, tango lang ng tango, especially when associated with loss of awareness or consciousness, periods of rapid eye blinking and staring. Yan ang mga simptomas ng seizure. Ang epekto ng epilepsy ay depende sa edad ng bata or teenager, sa uri ng seizure and sa kanilang response sa gamutan. May mga bata na nakokontrol ang seizures sa pamamagitan ng mga gamot, ngunit may mga nangangailangan ng panghabang buhay na gamutan. Ang mga bata na may epilepsy ay at risk din na magkaroon ng mga health conditions tulad ng developmental disabilities like autism spectrum disorder at ADHD, intellectual disabilities, mental health concerns tulad ng depression at anxiety. Ano nga ba ang pwede mong gawin kung inatake ng epilepsy ang isang bata? Kung ikaw ay naka-witness ng seizure, narito ang ilan sa mga first aid tips. Una sa lahat, you have to stay calm.
And then you have to keep the child safe and protected from any injury. Iwasan po natin na mauntog ang kanyang ulo or tumama ang kanyang katawan. So pwede mong lagyan ng suporta ang kanyang ulo at luwagan din ang kanyang damit. After ng seizure, i-roll mo siya sa kanyang gilid upang hindi siya makaswallow ng mga food or nung kanyang laway at hindi siya mahirapan huminga. I-reassure nyo rin ang person na yon na nagkumbulsyon hanggang siya ay makarecover. At importante din po kung kaya nyo po orasan nyo kung gaano katagal ang episode ng seizure ng bata. Tandaan, huwag po maglalagay ng kahit ano sa bibig ng bata tulad ng kutsara. At huwag nyo po siyang i-restrain or itatali unless in danger po ang bata. Pwedeng maiwasan ang pediatric epilepsy by taking some steps. Una, iwasan ang brain injuries or na mauntog ang ulo ng mga bata. Take also some steps para mabawasan ang chance na magka-stroke at heart disease at kumpletuhin ang mga bakuna ng bata. Maghugas lagi ng kamay para iwas ng sakit and kailangan din mag-stay healthy si mommy during pregnancy. May mga kabataan na may epilepsy at at risk sa sudden unexpected death in epilepsy. Ang SUDEP or SUDEP ay ang kamatayan ng isang person na may epilepsy at ang kanyang pagkamatay ay hindi dahil sa isang sakit or injury. Ang goal sa paggamot ng epilepsy ay makontrol, mahinto or at least mabawasan ang kanyang seizure episodes. Ang gamot, usually through medicines na iniinom ng bata. May mga bata na hindi kailangan ng gamot habang buhay. Ngunit tulad ng aking nabanggit earlier, may ilang mga bata na panghabang buhay ang gamutan. Ito talaga ay depende sa evaluation ng doktor as a response ng bata sa gamutan. May mga nagsasabi na ang ketogenic diet daw ay nakakatulong sa mga bata na may epilepsy. Ang ketogenic diet ay isang uri ng diet kung saan mataas ang fat, mababa ang carbohydrates at sapat lamang ang protein for their growth. Tandaan po natin na this diet should only be started with proper consultation and clearance from your doctor. Mga huling paalala lamang po, kung ikaw ay isang magulang na nag-aalaga ng anak na may epilepsy, tulungan niyo po ang bata na maintindihan ang kanyang kondisyon and ano yung mga gamot na kanyang kailangang inumin. Alamin niyo rin po ang dose, oras at mga possible side effects ng gamot na kanyang iniinom. Sundin niyo rin po ang direksyon ng doktor tungkol sa tamang paraan ng pagbigay ng gamot. At importante, huwag po basta-basta magsisimula ng mga gamot at supplements nang hindi ipinapaalam sa inyong doktor. Tulungan niyo po ang anak na iwasan ang mga triggers din ng seizures. And of course, very important, regular po kayong magpa-follow up sa inyong doktor. And that's it mga kasangbahay. Sana ay marami kayong natutunan sa araw na ito. As always, please consult your pediatrician for your baby's health. Thank you for watching today's episode. Again, ako po si Dr. Katrina Flor Cruz de Canay. You can contact me through my Facebook and YouTube channel, Dr. Katrina Flor Cruz, Instagram and TikTok, katrinamd.ph. See you everyone in our next episode. And that brings us to the end of today's enlightening episode. But before we say goodbye, please watch this. Watch these snippets for the upcoming episode on Sunday. Ang gout po, generally, rayuma po siya o isang klase ng rayuma. Maraming klase po ng rayuma at gout ay isa lamang po sa mga klase ng rayuma. Pag po sinabing may gout, ito po ay may kinalaman sa uric acid o mataas na uric acid. At yan po mga kasambahay ang aabangan natin sa susunod na linggo. And as we wrap up today's episode, we'd like to extend our gratitude to all our viewers for their continued support. And of course, binabati natin ang ating mga pasyente po sa Barba Cabudil Health and Wellness Center. And syempre, nanay and tatay, I love and miss you both. Okay, maraming salamat mga kasambahay. We hope you found this discussion informative, empowering, and inspiring. Remember to follow us on social media for updates. Don't forget to tune in next time, God willing. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Ito po si Dr. Sarah Barba Cabudil. Let's make it a habit to learn about good health, only here at Doctors on TV. We would like to thank Makati Medical Center, a hospital with a heart. Located at Amersal Street, Legazpi Village, Makati City, you may contact them at 632-8888-8999. Like and follow their Facebook page at I Am Makati Med, or you can visit their website at www.makatimed.net.ph.
Makati Med Wellness Center, located at 7th floor, Ayala North Exchange Tower 1, Legazpi Village, Makati City. We would like to thank Adlaon Optical, located at Grand Floor Super 8 Warehouse Poblacion, Baliwag, Bulacan, 0922-878-5911, and 2nd Floor Aliu Complex, MacArthur Highway, Calvario, Macawayan City, Bulacan, 0922-861-2095. Asian Breast Center is the premier healthcare facility dedicated to breast health and wellness. It specializes in breast cancer diagnostics, treatments, and disease management, offering state-of-the-art technologies in treatment guided by American standards and guidelines. Visit their Facebook page at facebook.com/AsianBreastCenterPH. The Asian Breast Center is located at the 8th floor of Centuria Medical Makati, located in Galayan Avenue, corner Salamanca Street, Barangay Poblacion, Makati City. The center is open Monday to Friday from 9 a.m. to 4 p.m., except holidays. To get the best level of care, you can book an appointment by calling their mobile number at 0917-127-3278 or send inquiries through email ask.abc@asianbreastcenter.com. Breast cancer is curable and treatments are affordable when detected and diagnosed early. Lindesin Gas Corporation, located at 179 National Road, Landayan, San Pedro, Laguna, 4023. For inquiries, you may contact them at 02-8824-0867 or 02-824-9360, or you can email them at lgsalesco@gmail.com. Clinica Figura, located at Entrata Building, Filinvest, Alabang. You may contact them at 0917-317-7272. Barba Cabudil Health and Wellness Center, located at Unit 1531, Centuria Medical Makati, Century City, Makati. You may contact them at 0917-317-7272. For appointments and other inquiries about your health and wellness needs, please like and follow Facebook page, Dr. Sara Barba Cabudil. Dr. Sara Barba Cabudil would like to express her gratitude to Medical Depot, Healthy Nom Nom Food, Weirdly Dough,